Whoever loses his life for my sake will find it. My dear brothers and sisters, how can losing be a gaining? How can losing be a gaining? Let me count the ways. When we experience losing, sometimes we lose heart. We become disheartened. We become sad. When we lose, sometimes we would like to surrender and stop. Stop exerting effort. Nawawalan na tayo ng pag-asa kapag natatalo tayo. But then, if we reflect, losing often provides valuable lesson. When we lose, the experience of losing teaches us something. Di ba? Kapag natalo ka, nag-iisip ka, anong nangyari? Bakit ganon? And then you realize, I made the mistake of doing this. And you will not repeat that anymore. May natututunan tayo kapag tayo ay nabibigo. Well, of course, yung iba, lagi nang nabibigo, hindi pa rin natututo. That's another homily, no? Okay. Second, losing builds resilience. Tumitibay ang loob mo. Kasi sa mga dagok ng buhay na nararanasan mo, parang nagiging veterano ka na. In fact, there is a story that the strongest trees, yun daw mga pinakamatitibay na kahoy, ay yung mga nakatanim sa mga lugar na madalas daanan ng bagyo. The strongest trees are those planted in the path of storms. When we lose, it teaches us to be resilient. Kaya kung minsan, pag dumating yung isang problema, hindi mo na masyadong pinapansin. Kasi, nalampasan ko na yung mas mabigat dyan Kayang-kaya ko na yan. Tingnan ninyo ibang mga tao, yung mga, minsan, hindi naman lahat may mga ibang kabataan, konting hirap lang, suko na. Napagalitan mo lang, nagkaroon na ng self-doubt. Nasigawan mo lang, gusto nang mag-suicide. Masyadong maramdamin, balat sibuyas. Minsan, kailangan nating kumapal, no? Tingnan niyo mga boksingero, no? Pag sinuntok mo na sinuntok, namamagana yung muka, manhid na yan Kaya hindi na nararamdaman. Minsan, kailangan na rin nating maging manhid para hindi tayo agad-agad sumusuko. Third, losing can shift your perspective, helping you appreciate what you have. Hindi ba minsan, kapag merong naubos ang lahat, at sasabihin na lang buti na lang walang namatay. Buti na lang kumpleto ang pamilya namin. Yung bahay, maitatayo muli. Yung damit na nasunog, pwedeng bumili ng bago. Pero ang buhay, mahirap palitan. When you lose, you learn to appreciate what you have. Kaya minsan, hindi ba? We take things for granted. Pag nawala, doon lamang natin nakikita ang kahalagahan.
Yung mga kaibigan natin, hindi natin minsan pinapansin. Pero pag nawala, doon natin nararamdaman ang kanyang kawalan. Losing can shift our perspective and helps us to appreciate what we have. Losing can also open new doors, new paths. Di ba? Sabi nga when one door closes, another door opens. Hindi ka natanggap dito sa trabahong ito? Yeah, you lost it. But who knows? There may be another better job waiting for you somewhere. Kung nasanay ka na lang doon, hindi ka na nag-e-explore, no? Comfortable ka na, ayaw mo lumabas sa iyong comfort zone, you fail to discover that outside of your comfort zone, there are other ways of looking at the world. Kaya yung mga nagsisimba dito na doon na lang laging umuupo, subukan nyo man umupo sa ibang lugar, no? Ganon tayo kung saan nasanay. Sanay na ako dito Ganito na ako Lagi na lang ganito ang ginagawa ko Baka may pagkakataon na inaanyayahan kang, lumipat naman ng ibang lugar. Because sometimes losing opens new doors. And when we lose, because not all the time we will be succeeding. When we lose, it makes us humble. Di ba? If you don't have the whole world, you don't have everything, your heart remains humble. Kaya, how can losing be a gain? How can losing be a gain? Well, through these things. Kaya, my dear brothers and sisters, when sometimes we do not get what we want, let us not lose hope. When sometimes we fail, let us not stop trying. Sapagkat kuminsan sa buhay, kuminsan kahit talo, panalo pa rin. Amen.